like my gorgeous, colorful flowers? Yes, pag ganito pong winter, talagang bumibili ako ng flowers to add more color to my life and to cheer me up. And to add more color in today's test tube na ito po ang pagkapatuloy ng aking makulay na interview with my best friend, Miss Carmi Martin. Miss Carmi Martin, saludo ako sa iyo sa pagiging honest mo and open na inamin mo na ikay na biktima rin ng COVID, ano? Kaya lang asymptomatic ka. Tell me about that. Medyo ako din, shock ako dun Unang-una, hindi ko alam na may COVID ako. Pero na-expose ako sa aking kasambahay na usually yun ang nangyayari dito sa karamihan dito sa Pilipinas. Humina yung yung resistensya ko kasi ako yung naglinis sa bahay and everything. Nag-lockdown dito sa Galleria. But I have to do a series under Star Cinema. So kailangan ko mag-swab test. Nung nag-swab test ako, dun ko nalaman na positive ako. Ang unang reaction ko was, hindi ako makapaniwala kasi wala akong nararamdaman. And I wanna go home. I wanna go back to Galleria. Pero naka-lockdown nga ang Galleria kasi ang daming may COVID dito sa tinitiran ko. So hindi ako makabalik. Gusto kong tumira sa mga hotel, bawal pala yun. So sa mga ibang LGUs, sa kapatid ko, bawal pala yun. Pag nalaman nila, baka daw machismis pa ako at pwede akong mademanda. So what happened ay pumasok ako sa isang facility ng Makati. Hospital ba yun? It was a facility na dating parang para siyang hotel na ginawa nilang facility na meron 24 hours na doctors and nurses, may food, merong wifi. What happened was I decided to be positive. Pagkatapos ang mga kausap ko, yung mga ka-Bible study ko, and then talagang nagdasal ako. It became a honeymoon with God for 2 weeks. Nung hindi ko muna pinaalam sa mga tao. Nung natapos na lang, tsaka ko kinento sa social media what happened to me. Regarding COVID, if you positivize, kahit na COVID ka na positivize ka na you will be fine and then kapit kay Lord, talagang gagaling ka kaagad. Siguro tumaas ang immune system mo nung, alam mo na, diba, you accepted it and then you dealt with it and then kapit kay Lord, lahat yun nagsama-sama, hindi nag-worsen. Diba? Kasi diba, parang gusto ko lang i-share din sa mga nanonood sa atin, yung grace ni God hindi po papasok sa atin kung tayo po punong-puno ng negative. Diba, parang yung energy, hindi papasok yung positive. Positive na COVID ang dadating. Hindi po papasok ang grasya ng Diyos kung tayo kinukontra natin. So yung siguro, in my case talaga, in-embrace ko yung healing at saka, ewan ko, parang hindi ako natakot. Hindi ako natakot. Hindi man lang ako nakaramdam na ng lungkot or anything. Hindi ako natakot. Siguro it's because of my faith. And alam nyo, kasi parang ang tagal ko na pong Christian, sinasabi ko nga parate, itong pinagdadaanan po natin is only a transit. We have a destination and that's with the Lord, diba? Ako rin, ganyan. You energize me and I think you're more prayerful than me. I'm learning a lot from you. Tama yun. This is all a transition and you will see the bigger picture. Maybe the worst is yet to come. Di natin alam. Paiba-ibang strain of alam ko lang lagi, kapit kay Lord, let go and let God. And if you, tinuro din sa akin to, masyado na ata tayo nagiging spiritual, baka akala religious itong ating vlog lang. Hindi, tinuro lang sa akin noon naman sa Cenacle House ni Sister Malen. Sabi ko, what is the proper way to pray? Sabi niya ganun. Well, sabi niya, you do this, talaga may visual, and you lift everything to the Lord. Pag ginanon ko na kay Lord, ikaw nang bahala. Hindi ko na kaya. I cannot struggle with this anymore. Pak! Biglang nirelease mo kasi, di ba? Parang ang gaan ng pakiramdam. Ba, tama? Gaan ng pakiramdam. Ngayon, ang ko parate, ang ending ko, kung meron akong plano or something, sasabihin ko parate, if God willing, it will push through. Yun ang natutunan ko sa panahon ng pandemic. Fantastic, marvelous, superb. Ngayon po, dumako naman tayo dun sa medyo mas lighter side of Miss Carmi, yung pagiging
pet lover niya. Alam ng mga tao kasi yung pagiging actress mo, ang hindi nila alam pet lover, sino yung hawak mong alaga mo? Ang Her name, name is Butchie Ann. Butchie Yung kanyang Ann. temperament or personality, she's very friendly. Kapag pumunta ka sa bahay, bibigyan ka niya ng tissue paper as a welcome. Tapos ang kapalit nun, dapat kakamutin mo yung dibdib niya. She's so sweet and friendly. Naging favorite siya. Actually, siya yung hindi kumakahol, hindi Oo. maingay. She's so friendly and mabait. Ang lalaki Ayan. This is the bunso. Oy, baka naman yung tenga mo. Magkakapatid ba? Magkakapatid ba yan? Yes. Her name is Bella. So, she's the bunso. Siya ang pinakamaingay. And I'm sure nag-toothbrush na kasi kaya nagpapahalik ka sa sa mukha, di ba? Naka-toothbrush na yan. Pinaliguan ko sila kanina. Yun po ang hindi nyo alam. Yun ang joy ko na ako yung nagpapaligo sa kanila. Nililinis ko na yung tenga, tinutoothbrush ko. Well, everyday silang tinutoothbrush. Tsaka nililinis yung mga paa ng aming mga kasambahay. Would you like to meet the mother? Yeah, may joke lang Mother ito. Joke Chloe. lang. Alam mo, yung ibinibigay mong atensyon at kalinga, parang hindi ko na ibigay kay Robin. Grabe ka. Pero kasi ako, Tessie, wala akong anak. Kaya siguro, yung pagka-mother figure, gusto kong ibigay dito sa mga dogs. Ay ba, ang suot niya? O, di ba? Naka-tiger? O, pareho kayo ng suot. Her name is Chloe Marie. She's the mama. Focus lang yung outfit sa likod. Hindi ko masyado makita sa likod. Pareho kayo ng suot. Pinapili yan. Pinapagawa? May mga nagbibigay, ganon. Muna, just for the record, muna ang breed nila. Maltese Yorkie. Morkie ang tawag. Ito ang favorite ko, si Hap Hap. Maingay lang. Pero yung personality ni Happy, marami lang siya. Kung nasaan ako, pupunta siya kahit sa CR. Gusto niya lang parating nakadikit sa akin. Ngayon ko lang naiisip, talagang parang may 4 kang anak. May 4 kang anak kasi yung pagkakas mo. Tulad ng sinabi ko, ako isa lang anak ko, hindi ko na nagaganyan si Robin kasi lagi ako nasa trabaho. Meron bang time na nagkakatampuhan kayo? Yung parang naiinis ka sinusunod? Meron bang ganon? Parang tao din? Meron na times maingay, pag maingay. But yes. you know, ang kagandahan kasi sa dog, unconditional love. Kunyari, pagalitan mo sila, they would forgive you and kiss you. Kunyari, magagalit ka sa kanila, maliwala sa kanila. They're very loyal. Noon, ayaw na ayaw ko kasi alam mo naman, di ba nagpupunta ka dito dati na gusto ko yung tahimik, parating malinis yung bahay, ganon. Ayoko nang maingay. But kumbaga bibigyan kanila ng sobrang pagmamahal na yung ingay nila matatabunan. Pero yung time ba na yan, tulad ng sinabi mo, dami mong ginagawa, sa kanila, pag nagkakasakit, dadalhin yan sa vet. Ang kagandahan, yung pamangkin ko ay isang magaling na vet. Yung consultation, I don't have to go to the vet. Tinetext ko lang siya and he would guide me or give me what medicine to give. Pagkatapos, kung talagang emergency, pupunta ako sa kanya para pagamot yung mga abebes. At saka hindi dog, ang tawag ko sa kanila, Miss Stacy, abebes. Ano yun? Abebes, because they're my babies. So, abebes. Hindi, may friend din ako nagsabi, I think si Sonia, sa Sonia's Garden, sabi niya, she never calls her dogs kasi hindi daw nila alam na dogs sila. Ano ba yun? Alam nila baby sila. Alam nila baby sila. Oo. In summary, sabihin mo talaga yung natutunan mo sa mga dogs na na-develop na mga qualities mo na dati wala before you had dog. Nalabas ko yung dati, di ba, parating, alam mo naman, parating longing for someone, yung opposite sex, gusto ko mag-asawa, gustong-gusto ko ng mga bata, ganyan. I'm a Sunday school teacher. But, alam mo, lahat na ibuhos ko sa mga dogs. Yung pagmamahal na gusto kong ibigay bilang bilang nanay na sa kanila ko na ibuhos. Kaya
I'm very, very, talaga, fulfilled and very happy. Yes, I can see it in your face. Ngayon, yun din ba, ngayon mas naintindihan ko na lahat ng mga dog lovers why they are so in love with their dogs, no? Na, ayan, na-develop ng, at saka, I have so much respect for you na, ang tingin ko, hindi nga sila DOGS, kung hindi sila ang mga veves o talagang tunay na parang inanak mo na rin sa mundo. Talaga nakakatuwa naman yung, love mo for your dogs. Alam mo, natuto din ako, Carmi, dito kasi ang lalaki ng dogs, nakakaloka. Kasi nandun sila sa loob ng bahay. Tsaka siguro because that's really their lifestyle, you know. Yung pala, they walk them twice a day. Twice a day. Kahit umuulan, umaraw umulan, o tapos dyan din sa beach, merong months na pwede nilang dalhin dyan. And then they hindi naman sleep, but they're in the house. Bawal na bawal pala dito. Cruelty to animals, yung itatali mo sa labas ng bahay. Ang aso, may mga gumagawa nun Ay, sa atin. oo. Sa atin, marami. Bantay Matap. nga ang tawag, di ba? Terrible. Ngayon ko lang nalaman that is inhuman. Hindi, bawal talaga. Bawal talaga yan. Carl, singit ko lang kasi again, ang dami mong qualifications, hindi nila alam na ikaw ay graduate ng interior design naman ang tawag doon sa degree na yon, di ba? At ikaw ay professional interior decorator. Decorator. Yes. Yeah. Mm-mm. Doing this on the side sa sipag mo, mahirap na trabaho, pero ilang years ka ng interior decorator? Matagal-tagal na rin. Five? Kasi nag-graduate ako 2003. Pero Tagal. right now, hindi po ako nagpa-practice kasi because of the pandemic, mahirap na eh. Marami kasing sourcing, ganyan. Kaya piling-pili talaga yung paglabas ko. Yung nagawa mo na, you were doing quite a few condominiums, no? Yung parang space. Residence, ganyan, Oo. offices. Gumawa ka rin ng mga bahay-bahay, parang ganyan? Mga bahay. Oo. May ginawa ako na 400 square meters, na 3 floors. Ano yung joy mo sa pagiging, ano yung fulfillment ng pagiging interior decorator naman? Kasi iba din yung sa Yung showbiz. yung talagang, yung na makuha mo yung gusto talaga ng kliyente. Yung sa akin is, I really ask my client kung ano ba yung comfortable ka. Kung gusto ko yung maging homey ka, gusto ko yung pag nagawa ko yung sasabihin mo na, ito ako, this is my personality. Hindi yung sasabihin na, ito yung ginawa ni Carmi at saka, pero hindi ako comfortable. Yun yung forte ko, yung I want to please my client, and kung ano yung personality nila, yun doon ko i-design. And siguro ang fulfillment ko yung pag natapos yung project, talagang sasabihin nila na they're so happy. Alam ko meron dito, pwede mo naman siguro i-share, yung hardship mo o challenge mo dealing with trabahador. Kasi naramdaman ko yan sa staff nung nagpapa. Oo, Lord. Diba parang talagang yung trabaho, matutuyuan yung trabaho hindi masyadong kasi pinag-aralan mo na sa school yun eh. Pero yung dealing with people ang mahirap. Hindi yung minsan yung client ang pinakamahirap, yung meron kang inaasahan na dadating. Ayun na nga, di ba, yung personality natin. Alam natin na, dapat pinag-usapan ito, dadating ng ganito, ganyan. Tapos biglang maiiba. Kasi aside from being an interior decorator, nagpa-practice din po ako ng pag-aartista. So ito, ang usapan ay time management. So I respect yung time ng ibang tao. So I expect them to do the same. Ako naman, yung sa TAF noon, so wala akong foreman, ako na, ang dami ng trabaho, no? Kasi it's an ancestral home. Bumili ako ng maliliit kasi napili ko na Italian tiles na ang gandang border lang siya. The rest are big na, madaling ilagay. Lumabas lang ako sandali. Pagbalik, kinabit na. Baliktad, Carmi. Baliktad ang pagkagawa. Nakaka-relate ako sa iyo. Alam mo, nakadikit na, maliliit. Babangasin mo, kasi nga hindi pwede. Sabi ko, naman, ibaliktad ko yung ulo ko dyan. Every time ba gagawin sa banyo? Alam mo, what I did? Sa akin yan. Lang ako, sabi ko, sige, bangasin nyo. Ano pa nga ba gagawin natin? Palitan ko na lang ng ng mura-mura. Pinalitan ko na lang ng cheaper kind kasi sa akin, di ba? Na ang sakit sa loob, yung ang mahal ng binili mo, baliktad. Umalis lang ako sandali. Sinabi ko pa sa inyo. Ay ba, nagmerienda po kami. Pagbalik na, dahil sa gutom niyo sa banana Q? Hindi niyo na nalaman ko.
Nakakatawa. One time, sabihin mo kung kulang sila ng ideas, gawin kang interior decorator sa next movie mo. Di ba? Oo, If- yeah. Madami mo masi-share. Okay, this is so much fun. Siyempre, kailangang ihirit ko. Alam ko kasi napakarami pong humahanga at nagpapantasya hanggang ngayon kay Miss Carmi Martin. Ang nagbabagang tanong, wala na bang puwang ang isang lalaki sa puso ni Miss Carmi at punong-puno na ng dogs? O pwede pa rin na mag-asawa ka? Ano, I don't see myself na merong makasama na lalaki sa buhay ko. Kasi parang for me, yung love ay hindi lang naman kailangan ng opposite sex. Yun. Mm. Pwede namang love for your mother. Like right Oh, now, tama. andito yung mama ko, nandito yung sister ko. And siguro, Parang because buong of... puno na. Joke lang ito. Paano kung may mag-apply na veterinarian? O kaya naman, passport. Diba? Parang, Ikaw talaga, grabe. parang may promise sila kasi veterinarian, okay to, handy kasi sa mga dogs. Malay mo, hindi natin alam, di ba? Anyway, we'll leave it at that. Let's leave it at that. Ano na lang sa mga umahanga din sa yung kagandahan at sa yung napakagandang figure, bigyan mo naman kami ng 3 to 5 beauty tips on how, for women, kasi importante yan, how to stay as gorgeous and as youthful as you are. Ay nako, lahat naman po tayo ay nagtumatanda. Ako po, 57 years old and nag-exercise ako, kumakain. I skip breakfast, nagla-lunch ako, and then yung ano ko ay seeds, hindi po grain. Yung quinoa ang kinakain ko. I really try my best to lose weight. Talagang pinangangalagaan ko pa rin yung sarili ko. In short, yung homework ko, ginagawa ko kasi right now, nakakapunta ako sa aking mahal na dermatologist, si Dr. Betsy Kazemi sa Glorieta. Uy, punta kayo doon. Pinapaganda niya ako, body and my face. Yes. Dahil nga sa mga restrictions, I have to do my homework. Katulad nung kailangan talaga you have to clean your face, ganyan. Pero most of all, ang important, kailangan linisin talaga. Tsaka naglo-lotion ako kahit na malagkit yan, whatever. Ang pinaka-importante talaga yung tanggalin po natin yung mga toxic na mga kaibigan. Kailangan magkaroon tayo ng peace of mind. Ayoko na ng stressful na buhay. Nakakatanda rin yun. Kaya siguro ayoko na mag-boyfriend. Yun po yung aking mga secret. Thank you very much. Ako naman, dadagdag ko na lang doon, tama. I truly believe yan, toxicity na yan. Alam mo, at saka yung inner glow mo manggagaling sa loob. Hindi naman yan sa makeup lang. Yung state of happiness mo. Just be happy and content. And also, para sa akin, kasi alam naman ng lahat na 70 na ako, no? Medyo masakit na po sa tenga, yung sleep. Sleep is very important. Ha? Sleep is most especially ngayon na may pandemic. Exactly. Noon, terms nung kasagsagan ko na napakahirap ng mga shows ko na naglalagari ako gabi pa, di ba? Nagnanap ako talaga. Otherwise, hindi ko makakaya yung energy of. Also, very quickly lang, hindi na to beauty tips, intellectual tips na to, no? Para makaiwas tayo sa Alzheimer's o ma-delay natin yung nakakatakot na dementia na yan, di ba? Tip lang natin dito, magbasa. Engage in reading, not just Netflix, panonood, ganun, but reading, iba din ang umaandar sa utak mo, whether Bible study, Bible, or pocketbook. May kausap, you have to connect, no? Kasi, yun ang meron daw matatanda na pag after 6 months, walang kausap, talagang full Alzheimer's na kaagad. Pag walang kausap. Thank you so much. Stay beautiful tayong dalawa. And I'll see you soon. I hope idasal mo makarating ako dyan in February to visit my mother. Thank you so much also for this opportunity na ma-share ko lahat yung story ko and to talk to you, my BFF. Maraming salamat po. Thank you. Miss Carmi Martin, dito lang po sa Test Tube Tessie Tomas. Bye! Mwah! Love you! Love you.